magandang hapon mga kalingap, mga kagapay. Andito na po kami ngayon sa Ladislao dito sa Cavite City para ipamahagi yung tulong mula kay King Lux dito po sa mga nasalanta ng nasunugan dito sa Cavite. So andito po sila ngayon dito sa paaralan na to, and kasama ko po sila KJ27, Arvin Motovlog, and Nel Martinez po. Ayan, sila po yung kasama natin na mag-distribute ng ayuda. Ayan, gusto ko lang ulit pasalamatan si Idol King Lux. Maraming salamat sa tulong na pinabot mo dito sa ating mga kababayan dito sa Cavite. Maraming salamat po. Ayan, wag po natin kalimutan i-follow ang kanyang Facebook page at saka i-subscribe ang kanyang channel na King Lux po. Maraming salamat at saka pag-suportahan din po ang aking mga kaibigan kasama ngayon, Nel Martinez, Arvin Motovlog, KJ27, at pakisasama na rin po Kernel Dayanan and Mons Channel po. Maraming salamat. Ayan, kita-kits mamaya, kaya papasok na po ako para makaano na kami, makapag-arrange na po. So yun po, mamaya abangan niyo po. Ayan po mga kaagapay, mamimigay na po tayo. Okay po. Gusto niyo pang gusto sa kada mo. Nakakakuha na rin naman po. Sige po. Sige. Mag-start tayo dito sa dulo. Alin dito sa... Ano, ako na ba yung mag-check? Oo, bigyan mo na lang. Gusto niyo sir, ilagay mo natin sa lamesa. Bakit? Marami naman tayo eh. Tandaan po, paghawak ng bigas, alalaya sa ilalim. Baka mabutas, sayang. Plastic. Ano mo tol? Ikaw? Kaya hindi ba? Kasi kailangan, hiramin namin, tapos dalamin pa sila sa kabila, mag-upgrade sa kabila. Saan ba ako dapat umupo? Na pwede na. Mamaya. Kasi mabigat to. Diba? 5. Oh. Kasi yung kada sulpot, 4 kilo yan. So kung 5 ang kukunin nyo, ay 4 times 5, magkano? Oh, 20 kilos, mabigat yun. Kaya, fix nyo yung mga alalay nyo. Ma'am, sa sako, dito kayo kasi dito kayo. Saan yung muna ito? Dito? Dito tayo mag-upisa. Dito, doon. Pagkuha nila, kayo po, anong gusto nyo? Mas na dito, ganito. Dito. Tapos ito. Tapos pag ganyan na kayo, Dito mag-start. ganito na lang. Ito mauna, pagkatapos ito. Ganyan kayo, ganyan. Basta ganyan lang. So dito lahat ang start. Oh, dito. Para pabor pa exit. Oh. Sige, Tapos, lahat ng start dito banda para pabor pag exit. Okay po. basta ganito na yung ano nila. Sit up. Oo.
parang ganyan. Oh. Ito, pagkatapos nito, siya na naman. Opo. Oh, basta lipat-lipat lang ng upuan din para. Tapos sa akin ka dadaan kasi bibigay mo yan, ha? Kung ilan kung mag-umpisa, sir? ha? Saan mag-umpisa dito talaga? Dito. Kung ilan yung hawak nilang stamp, yun yung dami ng makukuha nila. Right. Okay. Kasi ang iba po malaka po talaga kasi ang hindi pa nagpapagawa ng mga bahay. Kaya gano'n. So, ikaw na kukuha, daan ka sa akin, ha, para maano ko yan. Sir, taga-pala ticket pero siya taga ano, Ako, i-check ko lang yung ticket nila, tapos ikaw na. Sige po. Ikaw tagasabi sa akin, sir, kung ilang piraso ticket ha. Opo. Okay, mag-start tayo dito. Ladies and gentlemen, start, begin! Yan, 1, 5. Lima. O, asan ang ano mo? Kaya yan, sir. Sigurado ka, dito ka maghawak, ma'am. Hindi, sir. Ano, patong. Oo. Sama niyo, patong. Sama niyo, ha? Ay, iba na. Tatlo, Ay, ikaw na. apat, lima, Ikaw na, di ako pa na dito. Ayan. ayan. Ilan, ma'am? Dalawa. Dalawa. Bakit dalawa na dapat? Next! Ilan? Tatlo. Ay, hindi niya kunin, sir. Ito, hindi na. Pwede na dalhin nila. Sige. Ayan, tapos pa-subscribe din kami. Ilan? Tatlo to. Nay, hawak. Parang baby, yan. Matigat mo yan. Ilan? Ayan, sa may cellphone na Tatlo po. pwede niyo po kaming i-subscribe. Po. Ilan? Salamat po. Ito, dalawa. Ano po? Ayan tayo, pa-subscribe Kaya tama din, yan, ha? lagi yung check sa likod. Para hindi na babalik. Tay, ilan yan? Dalawa. Dalawa lang pa. Ito, dalawa din. Ay, pakinagan na lang din eh. Dalawang po. Ay, atsaso. Bunda ka mamaya. Ayan. Sumbong kita. Ayan, pa-subscribe din po. Baka pwede Ay, po. Ano namin, report? Idol kayo ng ano ko. Ng dalawang anak ko. Sige po. Sige, sir. Doon na yung exit. Ito, ano to? Sir. Lima. Oh my God. Yan. Ayan. Pa-subscribe din po, ate. Ayan po yung mga channel din po namin. Hoy, yung alala dito. Oh. Ilan po ba yan? Huwag ka mag-inig. 5. 5 po. Sir, pwede ako makahingi na sako. Ayan, naghingi daw siya ng sako. Sako po, pwede. Ayan, 5. Salamat ha. God Oo. bless. Ayan, pa-subscribe din po. Baka may ano po kayo. 5 po, 5. Kaya niya eh. Ako daw. Bigat. Tapos, ikaw na si nanay. Yung ano, kada ano na, punta na dito. Bye. Paruling na po kayo. Ha? Ito, 4. 1. Gumalaw na po yung dyan. Galaw na kayo dito. Dapat pag ganyan na kayo. 4. Ito, 3 din. Niya, para bata oh. Galaw. Ganyan dapat kasi gumaganyan kayo. Nagmumove din kayo. Lipat-lipat. Huwag na, sarap. 3. Ilan? Next. Ito, 3. Ditang. Ayaw talaga nila mag-move sa front. Hoy! Forward na kayo. Dito kayo na po. Sa likod. Ito, 5. 5. 5. Kaya siya. Yan, ganyan ang mangyari. Gusto namin. 1.
Sige, sako na. Kaya yan. So, Baka mas wala sir ha. 3, 4, 5. Yan. Thank you po. You're Ito welcome. tatlo. 1, 2, 3. Next. Ito tatlo din. 1, 2, 3. Next. Yan. Yan, sir. Ito 5. 5. 1, 2, Yan. 3, 4, 5. Next. Ito 2. 1, Yan. 2. Ilan? 2 to. Thank you po. Ayan, 2. Yan. Sige. Tatlo. Tatlo. Sir, mabuta sa multi mo ha. Ilan? Dalawa. Ito 2. Ilan? Ito 2. 2 din to. Next. Ito 3. Oh. Ito 3 din. Oh, Tatlo. 3 din to. O ano? 5. Ito 5. 5. 1. 2. Sa kanya yung dalawa sir. Okay na sir, may dalawa kayo. Dalawa sila. Dalawa. Ito 3 din. 1, 2, Akin na. 3. Next. Ito 5. Pwede sama ka? 1, 2, 3, 4, 5. Ito 3. Si kuya. Oh. Ay, tita! Dandahan. Dandahan. Baka malunod. Ilan? Ito 5. 5. May kasama ka Ay, rin. 6. May kasama ka. Okay, sakto na lang. Sako. Yan. Next time na magtawag kayo ng kasama pag marami ha. Ako, nandun po sila sa akin yung magawa nila ng mga bahay. Ay, 1, 2, 3, Kukunin ko pa po. 4, Opo. Opo, pwede po. Yan. Ayan, baka pwede nyo kaming i-subscribe sa mga FB namin. Ayan. Ito 2. Okay na siya. Ay, sir. 1, 2, Thank you. you're welcome. Ito 5. 1, 5. so, sige po, sa akin po sir. Ayan, sir. Oh. Ito 3. Yan, sige sir. Oh. 1, 3, 4, 5. Ayan, pa-subscribe din po. Sige, ilan? 3 to, ito 3. 3, yan. Ilan? 3. 1, Ito 2 si nanay. 3. Thank you po. Ay, dalawa? 1. Kaya tayo sa ako. Ito 5 din si nanay. Salamat po. Ayan, pa-subscribe din po. Baka naman. Ito 2 din si nanay. Okay. 4, 5. Yanay, 5. Ayan. Ilan, nay? 2. Hawak, nay. 1. To. Ilan, nay? 3. 1, 2, 3. Next. Ito 3. 1, Ayan, pa-subscribe din po. to. Yung mga ano namin. 3. Next. 3. 1, Ayan. to. 3. Next. 1. Tayo na. To. Tatlo lang eh. Walang sako. 3. Pag 5, may sako. Oh, nay. Next. Tatlo. Ito 3 din. 1, 2, 3. Sa inyo na yan, ma'am. Ilan, sir? 5. 1, Ayan. 2, Pa-subscribe din po sa aming ano. 4,
Five. Oh, hindi mo sinabi. Tawa ka na ng tawa eh. Hindi ka rin nag-ganito. Sana, hawak. Okay. One. Hawak, sir. Hawak. Hawak kamay. Parang sige lang lang. 2, 3, 4, 5, 6. Kamay lang. Joke lang. Ilan, ma'am? Ito tatlo. 1, 2, 3. Next. Ayan, pa-subscribe din po. Ilan, sir? Tatlo. 1, 2, 3. Yung Ito- papel sa inyo na yan. Tatlo din to. 1, 2, 3. Ilan, sir? Tatlo. Kamay. 1, 2. 5. Ilan? 5. Sakto, sir. Oh. Isa dyan. Isa. 1, 2, 3, 4, G! 5. G. Oh. Oh, G. Ito dalawa. Dalawa. Ito. Ilan, ay? 4. Oh, 1, Ano po, lima lang ako. Ayan. 3, 4, Ito dalawa. Ito dalawa si nanay. 1, 2. Ilan, sir? Dalawa. Dalawa. Ayan, pa-subscribe din po ng aming store. Ito. Ito 5. 5. Asa ko po. Yan. Ito tatlo. Ako. Wait lang. Yan. Kaya ko sir, paliparan sir. Ito. 3. Tatlo lang. Pwede. Tatlo lang? Oh, 5. Pwede. Ito tatlo. Yan. Kaya mo pala yan eh. Oh, kamay. 1, 2, 3. Next. Ito tatlo. Ito. 1. Kamay. 2, 3. Ilan? Tatlo. Next. Kamay. 1, 2, 3. Next. Isa. Kamay. Next. Dalawa. 1. Ngayon yung papel. Sa'yo na. Ito 4. 1, Kaya po yung sa akin. 2, 4. Wait lang. Okay. Yan. Ilan? Dalawa. Dalawa kami sabay. Yan. Ito tatlo. Sa'yo na yung papel. Ayan, pa-subscribe po. Tsaka 3. ano. Hawak. Kamay. 3. Next. Ito Kaya? tatlo. Very good. Next. Kamay. 1, 2, 3. Next. Dalawa. 1, 2. Hawak kamay. You're welcome. Ito, Next. dalawa. Ilan? 1, 2. Ano? Ilan? 5. Nice. Ako. Ayan, pa-support din po mga Hawak na eh. fan. Hawak. Bata ka pa. 3, 2, 3, 4, 5. Ito, dalawa. Ito. 1. Kamay. 2. Isa. 1. Ilan? 4. 4. Ay, 5. 5. Oh, 5. Ilan yan? Dalawa. Tatlo lang. Ngayon. 3, 4, 5. Sige na. Ilan? Dalawa. Dalawa. Kamay. To. Ilan? Tatlo. Tatlo. Kamay. 1, 2, 3. Next. Ayan. Ay. Isa lang kami. Isa lang. Oh, dalawa. 1. To. Next. Ilan? Ayan, pa-support din Ang po. dami naman yan. Sa outsider yan, kuya. Dalawa po ako. Ilan to? Wala yan, sir. Wala yan. Oh, Pirmahan mo po. Wala yan, sir. Wala yan. Wala yan. Wala po wala. Mayroon yan. ito? Outsider po yan. Ah, sa Kung sino outsider. andito daw, sabi ni Akin ma'am. na po muna yan. Ako Oo. na po yung 20. Ibigay mo sa mga tauhan mo yan kung sino andito. Ah, sige po. Yun ang bibigyan. Ah, okay, sige po. Ha? Sige. Asan yung tablet mo na eh? Hingi ka doon kay ma'am. Palista ka. Sige. Yung walang tablet, palista kayo para makakuha. Wala sige. Yan. Wala po. Ang programa ito sa inyo ng Kicks Vlogger. Woo!